Entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon. RPN DZKI Iriga Radyo Ronda. Mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ini hatod sa Indo ni Honorable Councilor Inton Paro Balyibar, Municipal Councilor of Bula, Camarines Sur. There is boy child, Jesus Christ was born on Christmas Day. Ang Kapaskuhan, tanda nin pagrukyaw sa selebrasyon kan pagkamundag kan sa tong paratubos. An RPN DZKI Radyo Ronda Iriga Management and Staff kaiba ang samuyang mga sponsors nagpapaabot sa Indo nin mogmang Pasko asin moswag na bagong taon. Irigadyo Motor Corporation, Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael Ngo, Highway 1, Iriga City. Lucky Best Enterprises, Iriga City. Oralios Funeral Homes, San Isidro, Iriga City. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, care of Arnel H. Tan and Helen B. Tan, Violeta Street, San Miguel, Iriga City. Mama's Cafeteria, reserved lunch and snack, owned and managed by Mr. Warren and Don Nueva, San Nicolas, Iriga City. Mrs. Dote Ibarreta Amance, House of Representative, Quezon City. Rockstone Hardware, owned and managed by Architect Jake Alvaro, San Nicolas, Iriga City. Knocking Spool Water Refilling Station, owned and managed by Poli and Anacleta, Barasina Bagapuro, in front of San Isidro Elementary School, Iriga City. Royal Bike Shop, Highway 1, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Lilian Labios de la Rosa, San Antonio, Iriga City. Mrs. Nelly Hermoso Largo, Santo Niño, Iriga City. Mr. and Mrs. Ricardo Tagum, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer and Mrs. Melchor Nacario Jr. and family. Highway 1, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. William Oxiano and family, San Isidro, Iriga City. Sa Saindo po gabos, Diyos Mabalos. Ang programang ini hatod po sa Indo kang Casureco 3, San Isidro, Ciudad kan Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado na kabloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito.
with Power Whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray naramrag ka ninyong amin. Maagmang Pasko, asin mani kung bagong taon sa kabos. Ini po ang sendong lingkod. Ang sendong karonda, Joey Habana Lima, iribanang kitabot 11 o'clock in the morning. Sa programang Bicol Connection. Aldaw kita nin Biyernes, pizza 18 kan bulan ng Nobyembre taon 2022. Sa lado teknikal, si Engineer Felix Lagrima. Sa ko yung partner digdi. Yaon man sa information si Tony Matic Saison. Sa opisina sa mo yung APA. Finance Manager, Admin Manager. Si Ma'am Kayla Ligasyon. Sa transmitter site, Engineer James Okong. Siring man sa to yung PSG, kay Banan Tadaman, si Aldrin Orlando. Sa lawas, yaon man dyan po ang sa to yung mga karonda. Paabot man kasi na mga report. Pagkikipag-ulay sa posibleng maging news speaker sa laog po ka na programa. Sa may mga kumpleanyo, happy birthday!
And may you have many more birthdays to come. Sa mga mag-aragom, ma-celebrate kan sa indang wedding anniversary, happy wedding na lang po. Anniversary sa Sendo. Sa may mga kapiestahan, happy fiesta. Sa mga tsuper, mga driver, ingat-ingat po, tabi. Kadakol na bagang mga ano niyan. Nangyayaring aksidente sa Tinampo. Mala ta dyan sa parte kang nabuha, si pig-rescue kan MDRRMO na pasyente dahil inako sa pribadong hospital. Sinayumahan. Ay buhay po kan tawang ililigtas. Sa mga pribadong hospital, bawal po na magsayuma. Ni na pasyente, lalo na kung na-aksidente, nabudalan, lalo na kung nasa between life and death. Kinakaipuan po na yan, matawan ng tulos, mapatawan ng asistensya medikal kan mga doktor. Kaya talagang sa araw po kaning sitwasyon, bawal po ang mga hospital na mag-require mga deposito sa mga pasyente. Kundan rason na dahil ngayon inako ta mayo man kaya ngayong bantay. Palibasa naglalakaw sa naman sa pasyente, mabudalan, o di ma talagang kaibanan. Dahil inako ta dapat pala niya sa hospital igwang kaibanan ng pasyenteng maalalay, maasikaso. Saka ini-interview pa kung may kakayan magbayad o mayo. So, sa hospital dapat dyan may may pang-garantiya ka. Tapos kung mayo kang SSS or PhilHealth, o paano man, negosyo mananggad. Pero po ang pinakang obito, mayor na responsibilidad kan mga doktor magbuhay ng magagadano na pasyente. Sumpayan ang buhay. Kaya po, likay-likay po kita sa mga tsuper, mga driver, maging maingat po tabi sa indong pag-maneho, ha? Dahil kita maging reckless driver. Lalo na pong siging oran-oran, siyempre man, pag maoran-oran po baga, maal na saan Tinampo, slippery when wet, na inaapod. Grabe talaga po, sunod-sunod ang baranggaan baga ng mga bihikulo sa mga Tinampo. Saka minsan may nasa-side sweep na tao. Nabubudalan, ano ba, nadidido. Ano ba, maswerte nakakaligtas. Kaya dapat kaputanta po ang siguro kisa mamiligro. Saka likay po kita na dahil kita matakab din mga rungaw na ido. Mga layas na ido, ano? Lalo na kung matakab ka mo kan mga rungaw na ido, delikado po ang rabies kaya. Paano ang Pasko? Maray ko ang mga munisipyo, mga local government units, mga municipal health office, city health office, available ang mga anti-rabies vaccine. Kung uda po, nako Diyos ko. Grabe yan. Magastos po talaga ang pasyente o ang pamilya. Kan mga natatakab ninyo ido na mga layas, lalo na kung rongaw. Dawa pa nga ni ataman kang kagasadiri ko nakadulag. May natakab ay Diyos ko. Ingat-ingat kita, ha? Sa Iriga City, anenta, paputol-putol ang pagsiud ng ido. Dapat seryodo na ang mga layas na ido sa Tinampo. Pag may mga yung mag-claim kayan sa 2 o 3 aldaw, pag iyang pa-star mo na dyan sa may party ka ni Slaughterhouse ka ni Iriga, di dagos na kong italbong na italbong na ang mga nagkakasiriod na mga idong ini. Saro pa sa perwisyo sa tao, sa mga motorista, perwisyo pa sa mga basura. Lalo na mga single motorcycle, ingat daw po kamo sa pagmaneho, ha? Kadakol na mga
Iba-blatter na mga aksidente sa tinampuin, bilto pa mga single motorcycle. Mga naglalakaw, ingat po kamo, lalo na sa mga gilid kan na mga tinampo. Lalo na kung ang mga tao nang maagiyan ta, puro na bihikulo. Grabe na kayan may mga sadiring bihikulo, apira kan mga public utility vehicle. Sabi daw, nasa linya ngunyan, ang sa tuyang karonda, Philipa Barasina alias DJ Yapugi. Bicol Connection Report. Bicol Connection Report. Good morning, karundang Philip alias DJ Pogi. Kamin. Salamat, Tabi Karondang Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Yung ako digdi sa Merkado Publiko kan Syudad ng Iriga. Nailing mo si... ko duman sa City Hall. Kinaulay ko si Attorney Wapi. Sabi niya, nainot man kaya ngayon. So, baaw, kaya preno natin. Okay pala. No problem. Dahil na pala ipi-play ang kanta ni Hinanakit. Dahil na. Sa Lunes na lang kita mag-ulay. Sibot niya kung yan, dapit sa budget hearing. Oo. Siya baga nagpapaliwanag pag-abot sa mga proposed ordinance, budget, dyan sa Sangguniang Panlungsod kan Iriga. Anong mga departamento kan City Hall mga pinagdagdagan ang sendang mga budget para sa 2023? Itong sa City Veterinarian, tapos itong sa Kunyan Baga, Local Civil Registrar, automatic approved, 700 million labi. Ay, grabe man yan ay. Dakulaon. Ang nag-present si Ma'am Nancy Oxiano. Civil Registrar's Office. Oo. Siguro kaya mareman ang mga programa ni Ma'am Nancy. Pwede. Baka may mga additional na pwedeng gamito, narugan computer. Ayaw manangkad. Basta 700 million sa sarawang taon. Oo. Yan budget kan local civil registrar. Tapos, so, duman sa Citibet, dikit sa naman ang pinag-hahagad na additional. Dahil milyon. Tapos, na-approve. Kunyam pa. Pinag-deliverar pa. Okay. Maampang pa ni si City Administrator, Attorney Wapi, dapit sa budget ka na lokal na gobyerno kan Syudad ng Iriga. Itong Agriculture Office nadagdagan okay na to, ang budget. approve na. Naging pira na nga nito? Naging 22 million. 22 million. Di ayahay man in bagong city agriculturist kang Iriga. Sa Roman to sa nag-uorohin na nakit, kan panahon subot. So, mga technician ninda, mayong budget, halimbawa nag-judgean sa mga barangay. Oho. Ngunyan, okay na. Ngunyan, ang sanggunian panglunsod sa Mayor's Office, tigpira man na milyon ang budget. Milyon o bilyon? Ay, milyon. Konpiran budget ka na Office of the Vice Mayor sa Office of the Mayor. Dapat aramon taman. Sa Lunes, maraman tayo ni Attorney Wapi. Gabos na budget, iyon sa tuyang tema sa interview ta ki Attorney Wapi. Oo. Saka manood sa mga bonus, ining sa City Park, baga kanirga na pinagbugta kanin da kulang Christmas tree. Oo. Saro yan sa magayon na dadala nun ngayon na Pasko. Ang City Park. Anong ibinugtak? Ang Christmas tree. Binugtak ka ng Christmas tree saka Christmas light. Oo. Bako nagawin ng araw kay itong panahon na hinahagadan baga sa ibang mga negosyante dapit sa bako saan ang negosyante kundi itong manibay-ibang ahensya kan tutuyang gobyerno pati nga yan DepEd pati ang mga media may hinahagad baga kay itong manunungod sa Christmas light itong pinagsasabi kan panahon na Adapt at Reprogram. Ngunyan, igwapa man kayan. Adapt at Reprogram. Garumayo na. Hinali na to. Di na mahagad nin donasyon or ambag sa mga negosyante ang lokal na gobyerno ngunyan? Voluntary na lang gayod.
Depende sa negosyante kung magtauta kay ito talagang pinaghahagadan lambang ahensya kan sa tuyang gobyerno bako sa mga negosyante. Kaya inian klaro sa magayon man pasistema kan lokal na gobyerno ining pagiging transparent. Iyo mananggad. Pero ining inapod na dyan baga sa City Park, igwa baga dyan itong dancing fountain, ano to, water fountain. Oo. Ano yan, nag-i-exist pa yan, pinapadagos pa o dahil na? Pag may okasyon, dahil ko lang kun yan, kung pinapakupsit pa yan. Ano yan, pinapakupsit pa yung tubig dyan na garona mo, hali lang sa hose kan tubig. Alangkaw. Pagmatik, kung functional pa man yan, kung may okasyon. Magayon ko tan, kung talagang alangkaw ng tupre kan tubig, ano? Ewan ta kung magbaha na dyan sa sentro. Pigiling ko kay garo niya ako, arog lang katong hose ning panbaribining mga panano, nakupsit garo niya ako, ababa, bagong kayo nga lang kao. Amak mo yan kung nankupsit, abot na dyan sa merkado. Sa merkado. Sa kapigiling ko niya ako. Abot sa simbahan. Ano magayon, itong nagdadara dancing talaga ang water. Diyan garo, dahil man nagbuburbail ang water Kunyan lang, garo paikot bagaan fountain. Garo paihi, sana nangyari. Garo ako man. Ano yan, dahil pwedeng improve kan bagong administrasyon, nag-ibon itong garo sa Bigan City na water fountain na talagang maihiling mo nagbabayli. May tugtog na mga magagayon. Pwede man ngayon. Tapos nag-iiba-iba ang kulay. Na ako pati gawa nang nagpaparegos na mga blondie. Ay, nagom. Yan sa fountain. Masakit kung bako sa ng blondie magparegos dyan. Kung ito na bagang una kan mga tugang niya itong shower. Yan lang tabaka man pag nagkuprid dyan, igwa na magkararigos. Kaya nagray na ngod, mag-shower. Mag-shower kita ngod, kalibre man pala niya sa atin ngod. Kinunong manitsura ko sa di fountain, gading City Park. Uy, video aman niya ko ngod, saka picture man. Yan. Di, nagray-ray na. Uy, mayo na pala dyan itong mga fish pond na may mga sira, mayo na. Tinarambo na. Pinagtambo na baga ito. Iyo, maranggad. Sa bagay, maray man ito baka may madinggi pa. Iyo, maranggad. Tama, maranggad pala. Mauran. Pero magayon mong kata na may babahog-bahog dyan pag nagpapasyaran mga tao, pinagdadalan-dalan. Dadalan-dalan. Kisa mong kan dadalan tayo itong garo na tubig na bako man dancing mga fountain ang nangyayari. Water fountain, Digdi ko ta sa sa laog kan merkado, sa likodan kan darong dakulang mall. Pagwa baga digdi ka itong lagun. Iyo, ay na pala itong lagun dyan. Kinambunan, pinatambunan ni Dr. Laurelio Nagram, pakang iyo pa na market superintendent, ay para apunan baga kung ano-ano sa mga sira. Ayaw mo. Ginigibulugod na garo basurahan. Maray, man to ta, baka madinggipan mga para saod sa kan, mga para tsinda. Tigpaparakawatan kan mga aki, pag nahiling sa mga goldfish, inaapunan kin ano-ano, pati plastic. Iyo manangkad, kaya palang patag na Oo, ang laog baga, kunya na mga grabita. Ano ang market kan Iriga City? Dayan gigibo na air condition ang market digdi saka papahiwason palalang kawon. Garo malabo yan ang magin air condition. Ay kun iyan kadakol pa digdi tabi karon nang jowing papakarayon sa merkado publiko ini mga pesto baga digdi. Halos dilapidated naman na ni ba? Iyon delikado pa ini kung igwanin rimalaso magkasulo. Iyo man. Pero kung ang merkado publiko kan Iriga mapagayon, mabaguhan, mapagayon, mapahiwas, mapalangkaw. Ay, masaludo ako kay Mayor Rex Oliva. Ayo, kung magkaigwanin na bagong merkado publiko digdi sa sentro. Mababago lamang ang lalawgunta
Saka sa problema talaga rigyan parking area. Tapos kung magkaigwa kita digdi yun ng Showmart na talagang o Robinson na may parking space sa establishmentong arog kayo, nagray na baga, ano? Oo. May mga maiiwas pa baga digdi. Itong aning pinagbugtakan kan carnival, maiwasan to. Iyo, pwede yan gibuon Robinson. So, Or, Dakulang Mall, pwede dyan may putat. iyo, kung iyan mangyari sa administrasyon ni Mayor Rick Soliva, masaludo ako sa iya. Anong klaseng pagsaludo? Ay, doon kamot. Tapos kung magkaigwa pa kitang public hospital sa Iriga, sa administrasyon ni Mayor Rick Soliva, another saludo na naman gigibong ko. Ay, may yan problema. Basta ma-realizar, so hospital duman bagang pinag-kukonstruir, kung baga hospital ito, duman sa Salvasyon. Iyo, sabi itong... Equipment na lang kay Puan kay to. Kisa pa to sa previous administration pa yan, Hospital Salvasyon. Ana pundo sabi ali ki Senador Laila de Lima. Ay kung iyan ipadagos ni Mayor Rex na Oliva, de bali ang kredito ki Senadora Laila de Lima asin ki former Mayor Madil Alpilor, di nagrahay na bagano. Oo, kung ipadagos sa pakarhayon tapos kung bugtakanin mga pasilidades na gagamiton sa ospital, di dakulang bagay yan, tabang sa mga taga-iriga. Iyo, sa itong pinuuna na hospital ni Mayora sa intong lugar? Sa Laukang City Hall to? Society Infirmary. Kaya, bakong iyo na yan itong pinuunan niyang hospital, tapos iguan ng dialysis center pa dyan. Oo, ining sa City Infirmary. Yan, kung mga ma-improve pa yan na sinipadagos kan administrasyon ni Mayor Rick Soliva, de bali ang kredito ki former Mayor Madil, di nagrahay na baga. Saka ribayan ang Dr. and City Health Officer, si Dr. Ronald Periña. Ay, naputol kalip. Bawi kagiraray tao na akong pang-callback. Bawi kagiraray tabilip, naputol ka, no? Ara mo, ining, ayan. Ano daw ta may mga nagsasuggest da ang ribayan? Ano man ta may mga nagsusustyon na ribayan ang City Health Officer kan iligalip? Si Dr. Ronald Periña kaya kung minsan baga perming udto pag nagre-report dyan, kadakol pipirmahan, kaya ito pinapod na yan ni dating Consul Ros Orolpo. Ano kaya nga ta day ka mag-stayin digdi sa syudad Kaniriga? Magparauli-uli ka pa sa Naga, samantala ngayang kadakol mo yang dapat na sikasuhon, kadakol mo yang pipirman, kung minsan mayo ka. Ang simbag man ni Dr. Ronald Periña, gigibuhan ko ngayon medyos, tanganing alas 9, yaw na ako dyan sa opisina. Hindi ako nagigibo man ng ano medyos. nang nangyari kang medyas? Ay, kan medyas. Nag-asirmawan kayo, narimedyohan ma. Pero kung naarog man ang gadkaya, dapat. Dr. Ronald Periña, saro man ini sa mabuladas man ng doktor. Kaya ito na, buladas man ako kaning entero, ay pambira. Ta perte man sa pagtubod ko sa iya, kundi ngunyan baga garo nakakagid man sa mga buladas kan nagpapod sa iya kay to. Pangyayari pa lang. Sabi kayo ni Congressman Sal, na pangyayari. Ay out pa man lugod. Oy, rama man daw. Kay Attorney Wapi, piraman talaga ang budget para sa City Health kan Iriga. Sa maabot na Lunes nagkunya na siya. Dapat nantig may available firming mga bulong sa opisina kan City Health, may mga available anti-rabies vaccine, anti-venom. Ano nga pa yan itong anti-venom vaccine ba yun? Anti-rabies sa mga sayam, kundi pirmi man bagang mayo. Tapos may dapat kita dyan. Itong anti-polio vaccine. Kung ano-anong mga pang-bakuna. Puro anti. Dapat ikaw anti-grade dyan pirming mga bulong sa kalintura, sa abo, antibiotic. Dapat nantig araw kayo ng City Health kang Iriga City. Pirming pag may nagdulok, magagagtabang senda. Pirming agkong itatao. Anti-tetanus. Anti-tetanus, aro yan. Bakong puro resitan magagawgaw kan na tao o pasyenteng nagdudulok tabang dyan sa opisina kan City Health. Ang masakit yan kung puro sa naantay.
Kung mayong, ano, Puro hintay. baka perming hintay. Alat. Sana ba kung araw ka yan? Kay puan man yan kan mga ergenyo. Sana. Na suporta. Sana. Pag-abot sa medisina, pag-abot sa mga bulong, pag-abot sa mga anti-rabies, kay puhan yan kan mga taga-iriga. Iyo, kadakol baga naghihilang. Kadakol ang tios. Oo. Kadakol ang mga kapuspalad. Oh, dapat ang gobyerno ang mag-suporta. Pwedeng tabangan ni Congressman Migs. Ano pala si Congressman Migs? Nag-abot na daw. Linda. Hindi ko basang baga nakakausip pa. Pag nag-abot daw si Kong Migs sa interview ng talip, tangarig ma-update man ang mga taga-Rinconada sa mga tabang na itatao niya digdi sa 5th District como bagong ilihidong congressman. Oo, dapat nga rin may pamasko man siya sa mga media, digdi sa Rinconada. Sana? Oo, taro kay dating congressman Sal Portono baga, perming pigtitipon na mga miyembros kan media. Ay garo titiponon man, tro pading doon, ta siya man ang garo in charge kang Rinconada Media. May assurance man pala na titiponon. Yaon si pading doon ang hulog ng langit, ano, para sa mga taga-Rinconada Media. Sabi baga ni DJ Mandi, naway magdilang anghel ka. Yan, naway. Ikaw ang aming pag-asa, maging anghel ka. Yan. Dahil ikaw ay sugo ng taas, pababa. Dahil na yan, mga sugo-sugo na. Mararaot pa ang kamada. Mararaot pa ang kamada. Basta importante, ang flood control project ni Kong Migs mangyari sa Rinconada, tangarig ma-resolvera na daw ini yung mga baha na nangyayari sa Rinconada. Dahil na magpara bahang gayo. Rinconada ta mga tubig baga. Bako man kayan gibunin tao kundi natural calamity. Iyo mananggad. Ito man kontrolan mo. Ang partisipasyon na lang gayud kan tao, magtapok kan basura ninda sa tamang tapukan. Yan. Tapos na pagpara apunan itong mga drainage, itong agyang kan tubig. Iyo bagata, ara mo, basura. pag mga agyanin na tubig, magkatarapalan yan kan mga basura, mabaha kita. Maray nga ni Lip, sa iriga, may mga tugang kitang itom na mga mauurag pala niya na magkaralkal nin mga debris dyan sa mga kanal. Ay, oo. Mga eksperto pala ni. Resistensya. Oo, grabe pala niya ako ini magkaralkal ng mga basura, dalnak, mga debris dyan sa mga mayor na kanal sa iriga. Nailing ko na ni magtarabaho, mga matitibay pala niya ako ini. Tama yung pismas. Oo. Basta pagkatapos makapurog. Basta ang gusto kan mga tugang tang itong may pagkakandyan saka bago magturog, agko kipurog. Yan. Tawa turog, perming purog. Dahil bali o gamaan pulutan sa kasuso, okay na yan. Oo, magtok-tok. Basta ba kung suso ha? Suso. Itong sinusup-sup bagang suso, anong apod gani kayan? Tabagwang sa Tabagwang, yan. Punboko, buyod na inukoy. Saka pampagatas da, ang tabagwang. Pampagatas. Ay mare talaga sa bagong mga aking mga misis. Gulay ng kalunggay na may bangot na tabagwang. Kundi kung kasusup-sup mo, da naman gatas. So, halimbawa, so kung sige ang sup-sup, kung mayo naman talagang nagluluwas na gatas, ang luwas ka, ang chupon. Ay, ara mo, ang misis na nagpapadudo ki igin, ki umboy, paguda nang nasusup-sup, so igin, naunahan kan si amang magsup-sup. Masakit yan, kung kinakagat. Sa mayo ngayon nagluluwas, minsan baga may mga agi na pilyo. Ay, pilyo, naangguta, aburido. Tak-abo na. Maringay ka niyo, magtinimba na sa nangyay kanunay ko. Sabi ka ito kan panahon. Kan mga panahon baga, lugod ang mga aking
mga nakadidining mga bright kisa kan mga nakadidikan promil. Maloya dan promil. Maloya, nakakaano da. Minsan dan mga aking ngunyan sa sobrang promil, sige na sa nang karawat nin ML. Nakakarawat yan, gatas ngunyan. Nakakaraot sa sobrang dunong lugod, ML ang napapadagusan kang kadunungan. Oo, tapos kung minsan na nagtatrabaho, tas sige na sa nang RML. Uy, saka, dakol mga kakian ko niyan, ng mga estudyante, mga may ibog na tulos niya ako ang mga salming nindo. Sa mata. Malay nga na kung nag-iibog so salming. Hmm. Ang problema, kung may mga kubal na ka, dudulog ka cellphone so kamot. Iyo, saan kang niya na opisina pala? Digdi sa merkado publiko. Garo niya ako, puwertean pamahon nindo ni market superintendent. Dahil ko nahiling ko niyan. Baka nagtago pagkahiling sa imo naman. Ma-interview naman sa ko si Philip. At ang mayo pa akong authority. Ano man ang ganda, kaipuan pa man ang mga department heads, tawanan pa man ng full authority to disseminate their program and activities sa mga radio station. Sisema nagsugo ka yan, na official kang gobyerno lokal. Sabiha daw sa kuya mo niyan. Siyempre. So, alkalde, alangan man na magsugo kayan so administrator. Ay, ano naman, digdi lang yan sa area ka nangyayari. Tas sa ibang lugar baga, dawa si Semo interview, nagpapa-interview. Duman kaya, dahil na maparahagad din authority. Authorized na. Kaya nga ni, ano tarog ka yan? Apota daw ka ni si Vice Mayor Idsil Di Maiwat kung may ordinansa nantig ka mong nabot-butan na dahil pa nga, pag ang mga department heads na bako da ang authorized na magtaram, dahil pag-interviewon, ano yan tarog kaya? Ikaw man kayan lay sa lokal tang syudad. Pero maayo umanggan lingarog kan, maayo man ordina. O baka ni ba man na departamento nag-uutig. Ay, nagbubutig. Abo lang magtaram. Right, kung takot man na ako sa nangan authorized na magtaram, halimbawa. Ayo. Sa bagay, kayang-kaya man ni Atty. Wapi. Nagabos na kaaputan kang media sa gabos na department na may concern, ning ano pa man nakaaputan or gustong maaraman na update kan publiko. Pag di kaya na Atty. Wapi, si Dawa Turo, dismunta. Ay kulang na bagangon yan sa information dissemination and interview sa media. Ining si Vice Mayor, ano ni tarog kayan? Dahil daw na pugulan man. Na magparangaw-ngaw o magpara-interview. Yan ang day ko, aram. Ay, arama daw yung kibay. Ano nang tagarupuno kang ngunyan, boss? Bay, ano nang tagarupuno kang ngunyan? Bango arog nang tigampano na magibsawon kang maray. Sige sila patan, hiling-hiling sa ko. Iman garo perming imat ka. Tabaga na naman niya. Biglaan akong interview ka ni Philip. Kaya biglaan naman ako kayong pukawan. Yeah. Mataman ako. Iyo baga. Pag, pero ugma ko kaniyo ki Vice Mayor pag ma-eleksyon ta, purog na riribayan na ng apelidong Di Maiwat. Iyo baga, yan ang sa iyang sekreto. Ay, may nagtutuyaw. Maluya kaya ngayon si Cleto. O ano nga overacting. Nawara sa mga red wine ka ito ay. Saka itong ang bago ngayon niya na iba dyan ng mga konsyal na grandstanding. Kaya Pero, okay lang kung dahil magpa-interview man ang market superintendent yan, takon baga bako pang authorized, sige, okay, no problem nunting. Sa senda man yan. Total, kung nabo nila, di abo taman, si Simon Sinda, ngayon. Kaya magpara mahalan sibulya sa kamatis, tala na to. Bakong kamatis, itong sili, parehas na sila bagan presyo. Oy, Lip, ano palantaan mga tao, lalo ang iriga, kadaklan digdi gusto, perning may sinilihan ang gulay na katnga, saka mahilig sa maarang an iba. Anong sikreto kan sili? Anong nakukuha ang sustansya or benepisyo sa pagparakaon taning na maharang ining sili? Lip, magbalik ka, Lip. Taday pa ko tapos. Magkontak ka, Giraray. Alat-alatong ta daw ni yung apod Giraray ni Karundang Philip. Ano daw kaya? Kundi,
May nabasa ko kay tunaan pagparakakan ngayon ng sili kan mga tao nakatabang para makontrol ang cancer na hilang. Saka ano nga ya, mag-normal or maging ang blood pressure mag-normal. Dahil ka palang high blood niya ako baliktad ang side effect kan sili sa kuya. Kanagkakan ako ning maharang dahil kargado ning sili. Garo niya ako kung high blood. Tapos, ang tao pala na may almoranas, garo dahil pwede mong parakakan ning maharang. Tamaaldat, ano? Lepahin ka na. O beno, dahil sa dahil ka na nakakabalik, bumilo ka na dyan kan sa imong pamahawan. Malawag na kami kan sa moyang mga hanap buhay ni Felix Lagrimas, an oras, alas 10:17 nin pagkaaga. An oras na ni, hatod po ini kan sa tuyang mga sponsor. Para sa bado na kabloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya.
papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Bida, bida kid! Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila, wag dikit-dikit. Dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang bida-kid. Sa COVID di pa dadaig. Sa ligtas na pagbabalik. Sama-sama maging bida-kid. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin. Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Dati ako cook, then diabetic ko. Tapos hindi na ako malabo ng mata ko. Lagi na watery ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko yung iBerry, try ko. Ilang bulan, medyo may ano ng mata ko, kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata, try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin malain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Hulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa bado na kabloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito,
Pride Bar Blue with Power Whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening can papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Luwilier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali di ba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Luwilier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Mga tukang, sa iba pang mga sponsor sa NRP DCKF po, personnel and staff, kaibanan ng Samoy mga Christmas greeting sponsor, mawat pong magpaabot nin Merry Christmas and Happy New Year sa Lambang Saro. Yan po dyan si Engineer Amir Larissa kan Iriga City, si Councilor Pongpong Ramos kan Batu Camarines Sur, yan man po dyan si Mr. and Mrs. Jorel Kaayaw kan San Isidro, Iriga City. Yan man po si Punong Barangay Eduardo Di Maiwat kan Barangay Perpetual Health, Iriga City. An Di Maiwat Fuel Station na magkukayan dyan sa Sontri Perpetual Health, Iriga City, owned and managed by Mr. and Mrs. Sinon Di Maiwat. Siri man po, yan man po dyan ang instance of Iriga City. Yan man po ang Lucky Best Enterprises. Sa dirasin pinamamalaanin da Mr. Mike and Dr. Jeneke kana siyudad din Iriga. Ang Due Auto Supply sa dirasin pinamamalaanin ni Engineer Michael Ngo, makukayan sa Highway 1 San Miguel, Iriga City. Yan man po si Honorable Mayor Ray Lacoste kan Buhi Camarines Sur. Honorable Attorney Fernando Dokot Simbulan and family of Nabo Camarines Sur. Yan man po si former Councilor Dante Katangi Oliva of Iriga City. Siring man po ang
Ibata pang mga Christmas greeting sponsor, nagpapaabot pa ni Merry Christmas and Happy New Year sa Lambang Saro. Si Mrs. Comla Agato Peñones and family kan Santa Cruz, Iriga City. Unlocks Trading. Sa dirasin pinamamalaan po kan mabuot na magagom ninda Engineer and Mrs. Melchor Nacario and Jr. and family. Kan Highway 1, San Isidro, Iriga City. Kusita, paano ang Pasko? Yan man po ang City Civil Registrar na si Ma'am Mrs. Nancy Robles Oxiano and family of Iriga City. Ang magayong-gayo na si Ma'am Juby Orias, General Services Officer, Kanabuak Camarines Sur. Ang guwapito na si Municipal Treasurer Anastasio Bungalos, Kanabuak Camarines Sur. Yaon man po dyan ang ating suyuan at galak. PIO kan DPWH sa Rinconada, Engineer Arisa Hermoso, sir. Kusinta, paano Sir man po. ang Pasko? Alay ko. Yaon po ang Botor Store, owned and managed by Mr. and Mrs. Henry M. Botor and family, located at Governor Crisine Street, San Francisco, Iriga City. Nagpapaabot po sindan in Merry Christmas and Happy New Year sa Lambang Saro, lalo na sa mga suki. Siring man po ang guwapitong branch manager kan Prime Water, Iriga City, si branch manager Johnson Chan. And po kapos, thank you so much. Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Sayang sinta ang sinumpa. Exit muna ko. Felix, igwa kaming Zoom meeting. Kana gabos na mga provincial station kan RPN through Zoom. Gabos na mga OIC station manager. Sakaan gabos na AFA, sa moyang presiding officer sa meeting. And sa moyang guwapito, mabuot na si Mr. Robertson Ong, si Boss RO. At siniba pang mga official kan RPN Manila and CNN Philippines. Kaya, maano nga na ko, Noy? You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Why? Santa Claus is coming to town, gather round. He's making a list, checking it twice, he's gonna find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're away. He knows if you've been bad or good, So be good for goodness sake. you better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. With little tin horns and little toy drums, Rudy Toot Toots and Rum-a-Tum-Tums, Santa Claus is coming to town. And curly-head dolls, a toddle and coo, elephant boats and kitty cars too. Santa Claus is coming to town. The kids and girls in Boyland will have a jubilee. They're gonna build a toyland town all around the Christmas tree. You better watch out. You better not cry, You better not pout. I'm a-telling you why. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping, and he knows when you're away. He knows if you've been bad or good, so be good for goodness sake.
You better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. You better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming. You mean the big fat man with the long white beard? He's coming to town. Well, you know Dasher and Dancer and Prancer and Vixen, Comet and Cupid and Donner and Blitzen. but do you recall the most famous reindeer of all? Is it Herman? No. Is it Sherman? No. Is it Eddie? Is it Freddie? No, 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 no. Is it Hart? Is it Schaffner? Is it Marx, perhaps? Oh, you'll never, never guess it. Don't snap your cap. Talking about Rudolph the red-nosed reindeer. Oh, him. Had a very shiny nose. So I've heard. They say if you ever saw it, you would even say it glows. Like a hot radish. All of the other